Wala ka nakadagdagal mo. See? Ton, yung surprise mo. Ano nga ron? Good. Thank you very big. Thank you very big. Hello mga kabsat! Naimbag na bigat kanya yung amin. And andito na naman ang inyong pokitang napakagandang kabsat. Munding! So, well, nabarbar to kak di rabi eh. Just ko maulawag pa lang gana itaapo. Di hangover, no bumakot kan, permi, nga mariknam, unay iti ara ko, agulaw ka, jay. Ngam itangarod tatakakabsat, di pagtutungtungan tayo, kat, at dati surprise mi kini ng mga mercy. Katasi nga rod, sumamputon, dajay, irigalo mi kanya na, tatanga Christmas. Damdama makita yung kakabsat no, ana DJ, anya? Kasta talaga ta ikanyo mo ti regalo dagi ta nagnaganak yo anya kakabsat tapno mo ta daw ti pakikit-kitaan dagi ta nagregregatan yo nga kwartahan lang dagi ta nga panlalaki yo kada paggatgatang ti tiltila adda anya say ko na dati Ilocano nga rod Greco takwa ipakitak to kanya yun no na teacher na natin nga rap nga barbaroan niya hamo nga paragparparabag naragsakak latawat nga i-share kanya yung ay kakabsat ni manong ko sinsin na lupang kami dito yung apo di nakita yung itatay nga saka kakabsat dayta nga saka so na dayta ni kita tititsura na ita bok-boksit niya so kamot Kaya, nagkamong salita. Taga sa isa. taga Sa is. ayan. Kita, babain ka, no? Again, babain. Nagturo. So, sa episode na ito, kabsat, charot. Episode talaga. Ano to, girls? Okay, dahil nga episode nga rin tatakot. Ikaman ti title na nga kuwang. Ref gift. Ay, parang wala namang ano yon kagandahan. Ito na lang, mas maganda siguro to. Ang bagong refanga. Ganarn. Okay? Ang bagong refanga. Dagilay hanga makaamuna natin refanga kakabsan. Good. Ref. Kunana. Okay? Ngam dito nga ro, no, Amerikano ka ha mo ibagbaga ti ref. Kaya handa maawatan ti ref. Ti ibagam no kwa fridge. Ganarn. Tanda siya natutunang kanyak tatakabsan. Anya. Learning 101. Ganarn. Okay? Apay, ana tikit kita, Ano orayim? Ano ita? Ana ka data sumangpat. Dakal mo. Kita, Ano bakas sa aircon? Aircon pa? Apo. Kita ang tunod na. Ref mo. Dakal mo. Iso Okay, pwede. Nung nadalos ko magingaton, itandata ko magingaton mo. One. Talatan ni baba. Hindi, diretso na ito, depas ko sa Ay mo. Bakit layo? Ay, mataglay na yun. Mabasa. Cabinet summer. Wala ka nakadagdagal mo. See? 9.4 cubic feet na ita. Wala ka. Ate ka na.
Ika-cut namin ang ikan. Ika ikat to. Hindi lang, baka maidulas kayo. Eh, nanti lah. Tentang natin. Maminsan lang ako ito ng ibahan. Jose. Bakit tadi sir? Ton, yung surprise mo. Anong karoon? Thank you very big. Kita mo dito na ipakita mo ta ref mo nga luma Itang jagayanan. Dito dyan luma nga ref o masukatanon. Anak ko na ito yung pag-istakan ti... Sika Reason pala. Oo. Katam dito. Dito tayo kabil. Itam ikabil. Sige yung nagyulat tanong. Masukatan mo to. Okay. So ngayon, tatan, naka-unboxing, nalpason, unboxing. Nakatagtagari mo kami ni Manu Gilmar. Could i-check mo na. Makagaan to ti ko dito. Bulgulay. Uy. Pagkarami dati ice. Apay may isa. Kata lang tilibre. Free na siguro. New for the 2020 ito. Yeah, year 2022. Pag ikabilang ti itlog na gawin natin. One. Ayan, Vincent. May kagmerienda, Sen. Tatapos ko na nga. Ayan. Inverter. Very good. Napintas data. Tahaan nga. Apay tamat na. Ano ata? What? Ano? Kamu na tate. Binibegan ni Bakla di SMD Kalma. Okay, i-compare mo tayo lumang ref mo Ala, 2011 pa to. Okay, tama mo data ref mo. At luma ni awan ti cover na dyan freezer. Aglat-latin. Di ba ba, launay? Tayo, gikuha ka nga ro doon, agilipat kan. Di, di. Matay pa yung mag-explain ko. Namot usaran ka no. May tanmang. Madi, after namin nakuti-kuti. After half day. Okay, tama. So, how do you feel? Natamot ka nun Ano ko ti maramramdam, ma'am? Dati surprise mo. Nakaragragsakat ka. Pero problema ko naman yung tiko, dalayos. Agihan. Hindi. Tamot laylay. Si panunutan na. Kapag kwanton, i-float mo ton. Charot. Namulat lahat. 10 ni o 10? 9.4 cubic. Di pa naglukat ito yung mga panagisara, hanga ikwa, hanga ibagsak ka, kulong nga. The handle, at ako na dito. The handle na ta. Basta, hamon nyo nga Ilibag.
So pagka-presidente rep ita. Ni Papang. O, ang karigin ni Papang tayo ipakita. Ang nakatapagan di ba? O, no, inalam ko pa, Jay. Ako, ano, Okay, dito nakatartaraki nga tatang ni Kulit, mamartok. Ay, tang. O, ano nga ya, dati ref nga perjimanon. Nagsao ka, ah? Pergi ako pagit mo. Ala, katsang kalukat mo tuman, di refon. Ag firdi ka ti ref. Alam. Ano mo? O, alagaan nyo kinimawang di ref yu ang, kas na apo ko yu di jay. Orlen. Nya. O, Orlen. dati pag-refam tikwa, arak mo. Ah, nalamay. Nalamin niya. 1+1 para asmaw. Wood So, adjay nga rin kakabsat nakita yu, DJ, regalo mi kiniin ang mi nga ref. Nya. So, sapil ako mata, nakayatan nyo dahil video nga inaramid kumanin kakabsat. Ayan, ito no maminsan manin. Again, this is your kabsat. Munding! Tara! Join na!